Mic check. Mic check. Mic check. Mic. Mic check.
Mic check. Mic test. Mic test.
Let's begin. I want you to help me tell them who I am. Now, What was your name? Cruella. the motion picture event starring the Queen of Mean, Cruella de Vil, Shit, stole my dogs. I like to make an impact. arrives. Don't worry. There's lots more bad things coming. I promise. Disney's Cruella, rated PG-13, may be inappropriate for children under 13. Watch it now or order it on Disney Plus with Premier Access. Additional fee required. Barbecue 2021 Summer Party. Listen now on Spotify. What's your daily sip? When you join our subscription at Circle K, you can grab any sized coffee or fountain drink daily for just $5.99 a month. Join Sip and Save with your mobile number when you check out at Circle K. Limited time offer at participating locations. Hey Spotifyers, click or tap the banner to listen to Summer Barbecue, a sizzling hot soundtrack for your Sunshine Social. Brought to you by our friends at Yellowtail Wine. Hello, Summer. Holy. Mic check, mic check. Yo, yo. Mic check, mic check.
May mic na ba to si Titi na sa kalan? Wala pa. Ayaw niya mag-mic eh. May mic ba ako? Tara na. Tatay ka pala nakaring. Nakaring ka pa. Akala ko kasama mo sila Makoy. Tapos Jason na nakaliin doon. Nakaliin ko. Low, check. Low. Mic. Wala. Oo. Anong ginagamit mong balat ngayon, Jeff? Ram? Pareho tayo. Ako 3.25 yung ano. Thermal. Oo. Ayos yan. Maaga kaya ata ngayon ah. Ako? Oo. Walang pasok? Nagpasok. Ayos. Deo. Double kill sila. Wala kang ma-invite. Wala eh. Maya pa rin si Matt. Maaga nag-online si Macho eh. Minsan eh. Kalaro pa namin kanina ng isang araw. Panalo daw kayo? Panalo ng isa. Kapon. Oo, sabi niya nga. Kalaro ko yata siya ng hapon. Eh, 8 lang. Maaga kami naglaro. Yan tayo. Tahimik. Mag-mic ka na, ano, titis sa kalam. Mas maganda pag naka-mic lahat. Ano nga pangalan niya? Nakalimutan ko na. Uncle Dre. Uncle Dre, oh. Tagal ko na rin din nakakalaro si Dre eh. Di gumana controller daw niya. Baka naka 500 panalo na sana tayo pag may mic ka. Tangina, may kasabay tayo ah. Patayin natin yan. Patayin ni Titi na sa kalam.
May sumunod. Meron. Saan? Dito? Yan. Ikaw yata yun eh. Don't wait too long. It's too hot. Hindi ako yan. I Okay, already Drake. put in the microwave to warm it. 20 seconds. Patayin na. Nandito nga. Nandito. Ilan? Isa. Isa ako, may isa lang ako nakita dyan sa loob. Reloading reloading. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Dalawa? Yeah. Namatay din kayo. Sorry. They're RTB at this time. Fight's on. Get ready to fight. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Uy, tabi mo. Freedom, soldier. Be advised, your teammate got their arse. Victory rests on your Malas na yan ah. submission. Main bet ako isa. Practice. Bilis ah. Practice lang yun. I-invite ko lang to. Si Jigs Meister. Ay, malis ka agad. Nangyari. Na-disconnect. Oh, dalawang beses siya. Dalawang beses ko yata na-invite eh. Na-accept niya yung dalawa. Yo. What's up, Lodi? Balita. Yun, no? Tara. Yun, no? Katatapos ko lang nanood ng basketball. Sino laro? Yung Lakers, pinanood ko. Panalo. Panalo? Mhm. Yo. What's up, Lodi? Lakas ng Lakers eh. Balita. Ayos lang, hindi pa ano eh. Nangangapa pa sila sa chemistry nila eh. Oo. Pero ayos lang. Ilang Mimikap. points ba, ano? 10 yata yung nakita kong huli eh. 13 yata. Pero tingnan ko nga. Pag pinasok niya yung dalawa niyang tore, wala nang gagawin si Lebron eh. Pasa na lang ng pasa. Yung ang ginagawa niya eh, puro pasa eh. Minsan eh, naboboard ako yung manood sa kanya. Pero ang importante panalo. Lang. Kanina ba kayo, bro? 14 points na. Ngayon lang, pangalawa. Pangalawa. Warm-up's done. Fight is on. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Ano gusto? Pili. Pingila? Maski saan, bro? Saan, bro? Ayun ah. Boneyard tayo. Gas. Get to the safe Boneyard. Bongyard.
Okay. Ako marami sa bonnet. Let's take a shower. Patayin natin yan ulit. Tayo namatay kanina. No? Ah, dito din kayo. May isa pang scab eh. Kuha. May isa pang scab. Pa! Marami, sabi ko. Dito sa ano, dalawa. Patay na isa. Tangin na. Malas naman. Walang baril. Ayoko yung baril na yung carve. Parang hindi nakakapatay eh. Dre, may araw na armor box. Buti pa si Titi nakahanap ng ano, selfie. Babalik ko doon. Pwede na tayo mag-reset dyan. Ay, puta! Saan yan? Ang inang yan. Nasa taas ako, bro. Ah, Saan galing yun? What, bro? nasa trend sila. Atras tayo, atras. Ano, pakikuha ito. Jer. Fly run. Buhay na tayo eh. Lahat eh. Ano ba yan? Okay na? Good. Papalag tayo dito. Kukunin ko pa rin. Sana tayo. Atras. Oo, atras tayo. Mga nakalaban dito eh. Bibili lang ako ng selfie ko dito. Ay, UAV. Yan. Oh, konti na lang, pwede na tayo mag ano. Uy, harap. Harap ko, Dre. Ito, pushing sila oh. Ay, gulager yata. Meron dito. Nako, ako pa. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Enemy UAV Ang bounty. Ako, pushing sa'yo. Sa akin? Tara. Oh, pula na oh. Sa baba. Napatay ko. Pilipino. Nice. Shot. Dito na. Basag. Dalawa, tatlo. Mga Pilipino to. Pipilit. Fuck. Tinamaan. Hoy. Dito tayo. Bro. Bili natin si Jer. Sige. Ano kayong armor? Ah, meron. Okay, bili si Jer, ano? Ay, pera. Bibili.
Tayo makaload up there ah. Oo nga eh. Maraming Puro malaki. patay eh. Uy. Meron kalaban? Walang baril? Sunod yung Yun pa ano. rin sila. Tayo na lang natin yung loadout yata. Oo. Hmm. Matumal. Ito na, pwede na. Copy cash drop. Let's take it. Kulang pa ba? Okay na, okay na. Time expired. We lost the target. Dito natin ilapag eh. Nakamano tayo. Oo, yung may cover na. Wala ano pa. Mamamatay ka ulit pag madaganan ka. Oo. Ayan? Patay ka bro. Oo. Oo. Saan tayo? Ano natin, baka may papasok dito sa zone. Abang-abang lang tayo. Sige. Kabi tayo? Ano? Ay, tsaka. May bumuhay dyan ah. Ay, Hindi pa team wipe ano? yun, nag-left yan or nag-right yung kasama niya. Ah, nandito yata. Gas is moving in. New safe zone located. Movement. Repositioning. Never mind. Disregard that. Ang ano, ang bilis oh. Gusto yung kunin ko yun? Scabi. Sayang din. Ang bilis. Tapusin ko lang tong ano, scavenger. May bumili rin doon. Objectives update. Move to the next location. Oh, malayo na. Shit, ang bilis niya. Parang may sumusunod sa akin. Pero dyan. Close ka na, Jer. Baka mamaya magano sila. Laki dyan. Tapusin ko lang to. Nandito na yun. Sayang din. Ah, okay. Ah, tama, no? Kenta. Akin na lang yung 4,000 mo, Jer. Bili tayo ng ano, UAV. Oh. Tama. Here. Ba't nandun sa taas pa? God damn. Friendly UAV overhead. Ayun siya, oh. May bumili rin dito sa harap, eh. Parang may Harap natin, bumili dito? din dyan, eh. Oo, kanina. Gas moving in. Nung inahabo. Ay, sumakay ng tren, oh. Nice one. Good job, good job. Ayos lang, Lods. No problema. Found a vendor. Sayang yung scab. Tapusin natin.
Pwede pa, abot pa naman eh. Abot pa ba? Oh, loob siya, loob. Oh, Ah, pero baka sama may siya. gusto ko yung bilhin. Oh. May extra plates. On it. Device spotted. Yawn! Good, good job. Hindi pa looted dito. Mark some gear. Roger on bounty contract. Bounty target is up. Let's get it done. Open na naman tong dadaanan natin. Daan kaya tayo sa left side. Sa bundok. Pwede. Nadaan tayo dyan Abulin eh. natin yung ano. Abulin natin yung bounty. Tara. Sige. May reason naman tayong mag-left eh. Bounty target is down. Ano, matay. Ayun. Oh, yun. Matay. Namatay tuloy. Anong ko lang to? Mark some gear. Hindi pa looted dito, no? Mark some gear. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Armor tag. Bounty target is down. Oh, patay na naman oh. Ito, tumalon ako. Ayun, patay na naman. Buenas. Anong Napagod ako na itong bounty, ah. anong ginagawa niyong mga bounty? Papakamatay kayo na maaga. Pabalikan ko pa ulit yung isa, wait lang. Ay na lang ibigay yung kill sa atin ano. Enemy UAV overhead. Mag-recon naman Napagod tayo. daw tayo, eh. Oo nga, no? Recon na lang siguro. Ay, okay lang. Sige lang, sige lang. Kung nandiyan ka na eh. Ayos lang yan. Sunod natin yung recon. Pero maliit na rin yung circle eh. Kaya ayos na lang. Ayos na. Bagay, Bounty na. Mahirap, oo. Alam na natin yung gitna eh. Parang ganun. Parang ganun na eh. Ang daming campers sa left oh. Bounty target identified. Nakita mo yung mga sasakyan? Gas is inbound. Dito, nakapark. Light vehicle here. Friendly UAV overhead. Light May, mas camper pa yun. Sa airport. Head now. Gusto nyo sumakay na lang. Papunta na doon sa kabila. Moving. Saan ba tayo? Sa... Kailangan natin mag-cross na eh. Nandiyan na yung gas eh. Sige, sige, sige. Pero kailangan natin ng mabilis na mag-cross eh. Sigurado maano tayo. Sakyan ba? Si ano nakakross na si I got the wheel. Titi. Yun. All right, message. I-gatekeep natin yung bounty ah. Dito lod sa ano, sa butas. Yan. Ay, marunong mag-drive, ah. Okay lang, hindi rin na nga ako biyasa mag-drive eh. Ang hirap nga eh, pati sa mas madali sa ano. Pwede na tayong mag-camp doon. May nagka-camp na din sa buy station ah. Bili lang tayo self-revive. May self-revive na kayo? Wala pa. Ako, meron ako. Meron ka na. Nakabulot. Pwede tayo dito mag-umpisa kung gusto nyo.
May nakakamp na sa ano eh. Sa ibang ano eh, station eh. Oh, may sasakyan pa sumusunod. C4 niya. May nagkakam na sa left. Bili ako precision. Yung UAV ako. AO. Saka ammunition, bibili ako. Oh, pera oh. Ay, may pera pa pala ako eh. Ayun, nakailang bounty tayo. Gas mask ako bibili ah. Ito Ay, extra. tama, gas pa. Ano, mas pa pala. Rama. May pera kayo? Oh, kill streak, balik kayong kill streak. Be advised. Bili ako ng ano. Oh, meron ako. Nagbaon akong bala. Ito pa. Meron na akong ano. Oh, bala. Ay, ano pala, plates. Ay, hindi na. May na? Ah, sige. Pero... UAV overhead. Saan tayo mag ano? Tatambay. Dito tayo. Pwede. Sigurado marami na dyan sa ano. Meron dyan sa buy station, sigurado. Ayun, may gana tayo. Ay, gago. Ay, daya. Asan yung kakampi niya? Ayun, nasa gilid. Tangina. Dapat di tayo bumaba. Oo, diretso ka na sana. Oh. Gigil ako, sorry. Yes lang yan. Kailan. Hindi nasagasaan, ang galing. Wala na sigurong kalaban. Saan tayo namatay dito? Full palods. Ano? Oo, dyan. Idol Santino. Les Viray. Thank you. May max yata yung barrel na ito ni ano ni Dre, no? Yo. Mic check. Dre. Okay pa ba Max? Yo. Rinig kaya niya tayo? Mic check. Dre. Okay pa ba Max? Kakahabol pa. Dito ba yun? Wala na, natakpan na, no? Wala na, takba na yan. Takba na. Full swerte nang pumatay sa atin dun ha. Daming nakuha nga. Save sa akin, Dre. Ang ano, 6 teams na lang, oh.
Si Titi at saka si Bogli lang malakas. Oo. Sugal yung loadout. Titi na malakas. Higa. Saka Lam. Ayun, may loadout. Iniba nila yung ano, no? Mga manalo pa kayo dyan. Okay na yung pwesto nyo eh. Punta kayo sa dulong-dulo. Yung chopper na yan, sigurado may nagka-camp dun. Okay na dito. May tao dyan sa ano? Bala oh, kunin nyo. May nag-snipe dyan, no? Found some mid-count. Saka fully loaded ako pag ano? Pag Yung chopper doon ang tinan nyo. Yan nandun oh. Sa bundok. Oo, may nakaano dyan sa itaas. Makakasagupan niya yung bounty. Wala kayong claymore. camper style. Only 10 are left. Ay, mananalo pa. Mas camper pa yon, yung ano, yung naka-chopper na yan. Kanina pa yan eh. Ayan, sila. Ah, sila yung bounty. Kakampi niya. Oh, sila yung bounty. Enemy marked. Ay, ini-snipe ka. Tirahin mo. Ay. Trophy system deployed. Pabigla na lang tayong bumula. Wala kayong sniper na ano ah. Oy, ganda. Sa inyo yung gitna. Good luck, good luck. Walang bumulagtan. Wala akong bumulagta rito. 4 teams na lang eh. Sagupuan pa sets. Meron pa dyan sa likod niya, sigurado. Meron sa baba. Ayun, gilid. Got movement. Left and right kalaban niya yan. Dito muna tayo. Nagpa-right din sila. Eh. Anim na lang, Wala anim sila. na lang. Anim na lang. Parang nandito na. Eh, no? Yun, yun. Target ID. Relocate. Hindi na kompleto yung mga yan. Hoy! Pag. Taggawa tayo. Uy! Pupush na yan. Tinatapan lahat oh. Ako. Sayang oh. Muntikan pa yun ah. Pag kompleto tayo dun eh. Wala kasing ano, baril eh. Handgun lang eh. Oo. Science. Pangatlo, no? Oo, pangatlo. Kahit mapatay ko yun. Hirapan tayo. Nagsabay sila. Malapit-lapit na, malapit-lapit. Malapit-lapit na, malapit-lapit. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly.
Woo! Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Wheelbase. Gas is closing on your Oo. position. Suggest you get moving. Head for location. May kukuha na ng heli. Ay, kala ko dito. Eliminate all targets in the AO. Wala na bumagsak dito eh. Sa wheelbase eh. Ay, meron. Heading out. Ayun o. Over here. Scratch that. Si Rambo nandyan, si Rambo. Rambo. Movement. Cancel Ayun o. that. Target ID. Walang baril. Sounds good. Bounty target is up. Let's get it done. Oh, shoot! Yun. Jump. Ay, wait. Saka. Ito. Ay! Kulat ako. Sakto. Asan na yun? Si Rambo. Wala. Ito. Play to. May tao dun sa may... Target marked. Send it. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Tugurin na yan. Natin yung kit. Shots missed. Sa taas? Yes. Asan? Sa taas siguro yan. Ay, ayun nga. Nasa itaas nga. Gago ka. Huli ba? Sige Patay lang, na? push nyo lang. Huwag nyo na kami ano eh. Nandyan pa Patay sa na? taas. Uy, paano nangyari yan? Back. Bili mo tayo loadout. Pushing sila. Paano siya namatay? Meron tao sa kabila, pumatay sa kanya. Dito, you know. Rock. Ay, nasagdan! Nasa likod, sagdan. Tara. Go to them. Your teammates done it. They're returning to base. Tara na. Tara. Hindi pa team wipe, di ba? Sa gulag ko. Oo, siguro. Oo. Meron pa dito. Gas moving in. Jer, libre mo na kami, Jer. Hindi kami plate. Ay, si Dre. Eh, bilhin ko siya yan. Okay, yung pera ko. Ay. Pabili ako ng plate. 2 bundle. From headed your way.
Nakabili ka ng plate, ano? Jake? Meron na. Time's up. Objective failed. safe zone. Ano? Dreo. Saan ka? Sa atin na yung gitna eh. Kape, kayo mo kape. Okay. Alis ka na kape. Wala natin UAV para ma-wipe natin yan. Ang pera. Scout na lang ako sa heli. Yun na, kay Dre. Sa bayan na yan. Down, team wipe. Mag-isa lang pala yun eh. Scout lang ako. Sa itaas na. Parang wala ng tao rito. Oo. Uy, gago. Mababawasan ka pag lumikit ka sa heli. Ano ba? Tik na ako namatay ah. Umiikot-ikot lang ako. Walang pera eh, no? Makakaipon yan, no? Dre, money Dre. Hanap tayo ng makakampingan para makapagkape. Parang gusto ko nga mag most wanted eh. Hindi tayo makapagpahinga niyan. Ikaw, pwede rin. May heli naman. Kayo. May nakatambay na doon, oh. Yun na naman. Friendly UAV overhead. Halos parehas din, ah. Heading out. Saan? Ano, dalawa. Oo nga, no. Push ba natin? Oo, walang loadout yan. Baka C4 tayo. Huwag mo masyadong, advance tayong, Doon tayo sa taas nila. O kaya hiwa-hiwalay tayo. Pwede rin. Nasa taas oh. Ayun. Yung isa nandito eh. Ano yun? Napatay niyo yung isa? Wala, gulagan na isa. Gas is inbound. Gulagar ba? Gulagar yata eh. Uy, may bumabaril sa akin ah. Enemies in the area. Yan doon sa may green. Sa wall. Oo. Nag-i-snipe. Wala akong sniper eh. Ay, hindi sa green. Sa red pala. Sa wall. Oo. Kala ko pink ko yun. Enemy vehicle. Uy, tamaan pa rin ako. Pucha. Doon pa rin? Oo, doon sa wall pa rin. Safe ako dito. May nag-i-snipe ah. Wala akong vision eh.
Ano ko lang, yan. Pahingi ako ng plates pag meron. Ano to? Shit, saan ba yun? Isa snipe. Sa may wall. Doon pa rin eh. Ikutan namin ni Dre. Sige, sige. Naka-ghost na kayo? Go now. Uy! Saan yun? Tangin na, ang galing. Hacker yata eh. Saan yun, Lods? Mapinyo? Dito sa may ano, kay Dre. Strike pa kayo ah. Cut. Ang layo ko. Para magaling. Para magaling lang siya mag-snipe talaga. Kunin ko yung chopper. Oh, Uy! shit! Oh, para namang... Nga. Cheater. Oh, Parang nga cheater, no? Watch. Oo. oh. Spectate nga. Ayun. Oh, wala siyang biso. Oh, binowall bang oh. Ayun. Cheater, no? Cheater yan. Cheater. Kaya di naubos yung cheater na yan. Check ko eh. Uy! Yung kill cam ko eh, sa wall talaga tinira eh. Hindi ko alam pangalan mo. Hindi ko nakita. Pero report ko sana. Cut yung pangalan. Ay! 80. We're sending you back to base. If your team has the cash, they can pay for your release. Oh shit! Karoon na naman. Ayun na, naisahan lang ko. Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure. Naka-ghost na kayo? Uy! Saan yun? Tangin na, ang galing. Hacker yata eh. Saan yun, Lods? Mapinyo? Dito sa may ano, kay Dre. Strike pa kayo. Cut.
Layo ko. Para magaling lang siya. Kunin ko yung chopper. Uy! Oh, para namang... Dito. Oh, Parang nakita. Sino hindi nag-load out kanina? expected nga. Ayun. Oh, wala siyang piso. Oh, ginowall bang oh? Hello, Mike. Low. Hello, nakaload Sino hindi na nag-load out? Ako yata eh. Hindi ako nag-ghost eh. Hindi ka ba nakaload out? Hindi kasi open. Hindi, di ba na-snipe ako kanina? Oh, Huli ka tas- nang kumuha Oo dyan. nga pala. Ha? Oo. Ayos lang yan para ano, di ba mayroon pang loadout tayo. Pag nauna kang kumuha, mawawala yata yan eh. Yun. May kailangan kayo. Naka-ghost na kayo? Uy! Nakakaryata eh. Saan yun, Lods? Mapin niya? Dito sa may may. Okay, go! Yun, no? Pina-restrike pa kayo. May bumili rito. Layo ko. Para magaling Kayo mo na. lang siya. May talaga. Hindi, nakita ko yung replay eh. Uy. Oh, para namang... Cheater. Oh, Parang saan tayo? Oh shit. Ganda na tong pwesto natin eh. dito na tayo. Dito muna tayo. May kalaban Sige. dito ha. Meron. Enemy UAV overhead. Ay, baka may kasama pa. Hindi pa team wipe. Inbound. Marking you safe. Hoy! Dito! Ano, wala akong armor. Sorry. Hindi ako makatulong. Eto, ang dami oh. Tabi ko. Puta. Ano pa tayo mo? Nice. Nasa akin ah. Ayun oh. Padrop ng plates pag meron. Nasabak. Nasa may wall, Ayun na? Jigs. Dito? Oh, dyan sa may box. Baka tumakbo Dito? na eh. Oh. Tapin ulit ng plates pag meron. Ito. Ang dami pala dito eh. Ayan! Tataas, second floor. Back muna kayo, pwede kayong bumili isa. Saan yun? Meron nga. On your shoulder. Second floor. Second floor. Kumalo niya ata dyan. Saan nagtabi? Sinundan ako? Linampasan ko lang siya eh.
Low, low. Nawala ako. Saan ba siya? Ako rin eh. Nawala na rin siya na. Isa ka lang. Titi na sa kalam. Siya ba yung host kanina? Siya yata yung host eh. Ay. Hello, hello. Kasi Check. nawala si Titi na sa kalam eh. Santino. Bet na Santino. Hindi, santingin niya. Nahihirapan ako. Wala siya mic. Oo, mayroon. Wala yata siya. Baka nasa joinable naman eh. Nagulat ako nung kanina. Ito pala yun. Shit. Saan nagtago yun? Yung pumatay sa akin? Hindi ko nakita. Linampasan ko yata Sa eh. mesa. Linampasan ko lang eh. Taas na, bro. Pag talon mo, binabaril ka niya. Dinaanan mo siya eh. Nadaanan lang yan. Tumalon din siya. Kaso nahirapan din siya napatayin si ano kasi likot ni Jer eh. Wala, trinay kong patayin eh. Makarecover eh. Wala pa rin. Hindi na ako makarecover. Nauna na siya eh. Nag-slide cancel si Jer eh. Slide cancel eh. Slide cancel. Paano yun Jer? Slide cancel? Sa control ko, yung ano ba tong shift ko? Shift. Kailangan Hindi ko ma-explain sa ano. Pag nagpo-forward ako, slide, shift. Yung slide ko kasi shift eh. Tapos pag kina-cancel ko na parang paano ba 'yun? Ginagawa ko. Slide, jump. Double jump. Try mo double kasi tina-double tap ko yung jump eh. Yung pinapanood ko sa mouse nila, yung jump nila. Ay, hindi. Nililipat nila yung jump sa mouse? Oo. Ang hirap nun May jump din sa space. Di ba mahirap 'yun? Hindi, maraming button yung ano eh. Pag marami lang, oh. Steely. Kilala mo sa Steely? Engine. Hindi ata. Sandali, na-invite ako baka magsali. Sige, sige. Galing din tayo. Si low. Hindi ka ba nag-slide cancel? Ako? Pag naglalakad lang. Walk cancel? Nawawala Walk ako sa cancel. soto. Walk cancel. Yung ano, pag tumatakbo sa zone. Yun, pag tumatakbo ako, yun. Palagi akong nagaganon eh. Para ano, mabilis tumakbo. Mahirap ano, i-mix yung bunny hop. Practice ko rin yun pag ano. Yo, may nag-like. Oy, si Daily Flight. Ayun. Sali ka ba, Lods? May slot kami, isa. Pag walang pumasok. Uy, nangyari. Ako pala host, no? Oo, ikaw. Nagkawala ka kanina eh. Nag-log in na daw siya sa daily. Sali ka ba, Lods? Daily Flight? O in party ka? Wala pa siya yan eh.
Alam ko, magkakasama to eh. Santino, si McCoy, saka si Ikong. Si pinsan mo, gusto mo? Si Cloud. Ito si Koy Koy, oh. Koy, Koy. Koy Koy, kilala mo. Ay, pass muna daw si ano. Si Daily Flight. Rio mo na. Day off yata. Uy. Oh, Koy Koy. Koy, Koy. Ayan si Koy, Koy. Problema, hindi ako makakonect. Yun, yun na. Maaga daw si Deberaj. Bukas, daily flight bukas eh. Gumagawa ng module. Sabi ganun. Maraming homework. Nag-aaral pa ba si David? Oo. Kala ko nagtatrabaho. Nagtatrabaho din yata. Hindi ko alam. Si Koy Koy, kilala niya eh. Kilala sila sa yata. Gago. Sunod lang sunod. Hoy. Likod mo dyan, likod mo. Ah! Ako? Nasasinate ako nun ah. May telephone ka na. Saan tayo mga lord? Batay mo. Ano lang ulit? Sige. Head for location. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. We should drop there. Kuha ko ang baril ko dun sa may ano. Sa may blue. Mag-isa lang yung contract ah. Talaga sila pupunta. Kaya nga eh, parang doon lahat sila pupunta eh. Oh. Pwede tayong mag-drop Huwag na, dito oh. kasi na Walang nag-drop dito. Sanger na. Dun oh. Oh, sa open pa talaga ako na bumagsak. Targets in the AO. Oh.
Ang bilis. Pouch, ano? Pink Russian. 2-1. 2-1 na. Schedule mo, Lods? 2-1. Ay, yung ano, standing ng basketball. Lakers. Panalo. Lakers. Panalo. Mhm. Panalo yan. 1,000 na lang. 2,000 pa. Tada, wala akong nakitang pera do. Open new color. Year 0. Enemy UAV overhead. Ito, pera dito. Let's go. Load up pa. Nakuha ko yung kay Rambo. Ano gusto? Diyan na oh, sa may mill base. Ayun, may pera pa dito. Ito. Found a vendor. Layo ni Koy Koy. Ay, may tao. Got movement. Saan? Pabaka. Ayan. Ayun oh. Puta, patay na ako. Enemies in the area. Meron dito. Buhay pa, nabuhay pa. Yun ba? Atras na tayo, doon tayo kay Koy Koy. Back. Diyan sa building na yan. Ba't na may glitch? Nag-loadout na May sila. glitch oh. Nag-loadout na. Nasa taas ako. Load out. Be advised, there's an enemy team hunting you. Back. Nag-glitch. Nag-loadout sila. Back na. Load out. May glitch sa akin oh. Yan, nakakatakbo, bro. Nandito lang ako sa ere. Naglalakad eh. Oh, Pushing sila. oh. Nasa ere ako eh. Nakita niyo ako? Ay, may nagano. Heli. Yun, okay na. Pushing. Uy, ano ko nun? May bumabaril din sa akin sa likod. Bago yun, oh. Oh, yung ano yan, yung bounty ni Jigs. Oo, sa akin yan. Okay, wait lang. Kaloadout yan dyan. men. Kailangan yung bala. Plates na lang. Oo, pala. bala. Nandito na yata. Sige, free. Pwede ka na, wala akong makita. Ay, ayan, nandiyan. Sa wall. Nandito ah. Dito? Tangina. Talagang sinundan ako eh. Naka-load out. Grenade. If you survive, you earn your freedom. Di ba? There's a fight. Fight's kicking off. Get yourself sorted. You're up next. Assist elimination mo sa akin. Patay ata siya. Oh shit. Ayun, sarap. Bunker. Pasagin live ping. Wait lang ah. Listen up, Sige soldier. lang, pre. Return to the Okay lang. front line. But if you lose, you're done. Plates pa sigurado. Now go sort. Oy, puta. Meron sa left pala. Oh, Hindi ko matamaan ng Flanking, puto. ah. Your teammate will send you gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate will send you the gulag. Nandiyan pa rin sila? Yung kalaban? Diyan pa. Patay sila Dito sa... ni Heli, ano? Yeah.
Tapos, kung mag-king ka na, kunin mo yung king. Okay na. Ba't ganun? You, ano na. Pero ano ba? Tangin ang yan. Your teammates done in. They're returning to base. Teammates Wala na akong bala. Tangin na, ano yun? Bomba. Wala na akong bala eh. Nahack ako? Ay. Nice. Filipino. Yes, Ay! Diyan na. Saan? Tangin ang yan. Sabi niya eh, tangin na. Ay, nasa Asia server tayo, no? Oo. Mag-atid muna ako, Lods. Bogli. Balik ako. Saglit. Mag-atid lang ako. Malapit lang. Sige, sige. Kung online pa kayo, di... Balik. Sige, Lods. Mamaya, balik ako. Sige, lads. Atid lang mga lods.